Hi! Welcome back sa aking channel. Para sa vlog na to, gagamit tayo ng simulation software na PSPice para i-perform itong experiment na to. So, experiment 1, Introduction to Circuit Modeling. Ang objectives ng experiment na to ay to familiarize with the PSPice simulation software, to capture diagram of switching circuit, to model the switch based on the set parameters. So, ang procedures para sa part 1, open the ORCAD Capture PSPice and click the new project. So, ito, open natin and then new project. Tapos, choose the analog or mix A/D and name it as experiment 1 and click OK. So, name daw as experiment 1. Tapos, dapat nakaselect yung analog or mix A/D and then OK. Tapos, nakalagay dito, choose create a blank project and then click OK. Create a blank project and then OK. Wait natin mag-load. Ayan. Tapos, click the place and then PSPice component tapos search. Tapos, i-type daw ay sbreak doon sa search box. The component should appear and drop it in the working page. So, place, PSPice component, search, tapos sbreak, enter, ayun. Double click natin and then lagay natin dyan. Ayan. Tapos, click edit, PSPice model, tapos ilagay natin itong parameters na naka-indicate. Ayan. Edit, PSPice model, tapos ilagay daw natin yung parameters. So, nakalagay dito, R on 0.001, 0.001, ang R of I 10 mega, R of I 10 mega, ang V on ay 1 volt, ayan, ang V of I 0 volts. So, file and then save. Tapos, X. So, next, click the place, PSPice component, source, voltage source, tapos pulse. Tapos, i-drop daw yung component doon sa working page. Bale, place, PSPice component, source, voltage source, tapos pulse. And then, ilagay natin dito. Zoom natin para mas kita. Ayan. Tapos, in the right pane, click the place part icon and then type the r/analog in the search box and then click enter. So, ito yon, place part, tapos ilagay daw ay capital R/analog. So, wala namang nalabas. Kaya, ang gagawin natin, mag-i-skip na tayo dito sa step 9, which is add another component, VDC source, in the working page. So, close na natin to. Tsaka ito. And then, place, PSPice component, source, voltage, DC. Tapos, lagay natin dito. And then, arrange the components and connect them as shown in figure 9. Use the place wire icon in the right pane to connect the components. Make sure the circuit has ground. So, ito yung pinaka-final na illustration ng circuit or schematic diagram. Susundin na lang natin. Kasi hindi lumabas kanina yung sa R analog. Bale, kopyahin na lang natin. Merong resistor. Yun lang naman yung nadagdag. Bale, place, resistor, tapos control R para i-rotate. Lagay na lang natin dito. Tapos nakalagay dito, make sure the circuit has ground. So, ilan yung ground dito? 2.
So, actually, kahit isa lang naman, i-connect lang natin. Pero, para mas malinis tingnan, press G, and then yung nasa pinakauna, and then click OK. Isa dito, tapos isa dito. And then, escape. So, ngayon, mag-place na tayo ng wire. Sundan natin yung nasa illustration. Bali, ito. Connect dito. Ito, connect dito. Ito, connect dito. Daan natin. Yan. Tama ba? Yan. Tapos, ito, dito. Ayan. Ayan. Okay. And then, parameters. Iset na natin yung parameters. So, bale, dun sa una kong vlog, nakalagay na dun kung paano natin iset yung parameters. Double click lang natin yung label. So, nakalagay dito ang V2, TR, TF, tsaka yung PW at per, yun yung papalitan natin ng values. So, double click, 5, TR ay 1 nano, small letter, 1 nano, TF ay 1 nano, ang PW ay 10 US or 10 microseconds, tas ang per ay 25. So, 10 US, tapos 25 US. So, sa V1 at TD, 0 lang naman. So, lagay na natin 0. Yan. Tapos, palitan natin to ng pangalan. V control. And then, VS, tapos 24 volts, tapos R load, tsaka 2 ohms. VS, 24 volts, 2 ohms, tsaka R load. Yan. Okay na. In the V-pulse, double-click the V1 and then set, ito pala, nakalagay pala dito. Ayan, bale, na-skip natin yung ito. Na-set na natin yung parameters kasi tinulan natin dun sa figure 9. So, ngayon, create new simulation profile and then name it as experiment 1. Set the analysis type to time domain, transient, and run to time to 80 microseconds. Click apply and save. So, click new simulation profile, experiment 1, create, tapos lagay daw natin sa time domain and then 80 microseconds. Click apply and then okay. Tapos run spice, tapos explain the result. Save muna natin. Save. Tapos run spice. Bale yan. Bale dito, gagawa tayo ng dalawang plot. Kasi dalawa yung i-add nating trace. So dito sa una, lagay tayo ng, alisin na natin yung current and power para sa voltage lang tayo titingin. Kasi doon lang natin, kumbaga, i-analyze natin yung voltage reading nila. Yung isa ay VS1, 1, add trace, V2, R load. Yan. So, bali dito, nakikita natin, kasi di ba pulse siya, so ibig sabihin may time na positive, may time na negative. So ngayon, kumbaga pag-ano lang siya, papitik-pitik. So ngayon, makikita natin dito, ito yung graph ng input. So itong nasa taas, dito siya galing sa S1. Tapos itong nasa baba sa R load, reading nitong R load. So makikita natin, in phase sila. So ibig sabihin ng in phase, sabay sila. Kung ano yung positive half cycle dito, yun din yung positive dito. Kung ano yung naka-off dito, yun din yung naka-off dito.
Di ba? Sabihin, kitang-kita naman na magkasabay sila. Kung kailan tataas to, doon din tataas yung nasa baba. Kung kailan bababa to, yun din yung time na bababa yung nasa baba. So ngayon, ang ibig sabihin nun, ang implication nun, um, by the time na mag-switch on or maging closed circuit yung switch or itong S-brake, sabihin, yung pulse voltage na galing dito ay nakukuha ng ating R load. So, ibig sabihin, working yung switch natin. Dito sa time na to, naka-close yung switch or naka-on. Dito sa time na to, naka-open yung switch or naka-off. Kaya patay. Zero yung voltage. Susukatin na lang din natin. Click natin tong add toggle cursor. Tapos, drag natin. So, makikita natin dito, sa R load, meron tayong 23.98 volts. Tapos, dito ay 5 volts. Kasi, di ba, yung input natin ay 5 volts dito lang. So, dito, meron tayong 23 kasi meron tayong VDC na 24. So, may voltage drop yung resistor kaya naging 23 point something na lang. So, ngayon, para sa part 2 ng experiment natin, close na natin to. Balik tayo sa Word. So, para sa part 2, create another project but this time use MOSFET IRF150 as switch. As shown in figure 10, explain the result. So, gagayahin ulit natin itong schematic diagram na nasa figure 10. So, yung base daw na S-brake, gagamit tayo ngayon ng idealized MOSFET or itong IRF150. So, gawa daw ng bagong page. Lipat tayo dito. Tapos, schematic, right-click. Ito pala, new page. Page 2, okay. And then, double-click natin to para lumabas. So, bali halos magkatulad lang naman sila. So, conventional na copy-paste. Drag I, at select lang natin to, Ctrl-C, and then lipat sa page 2, Ctrl-V, tapos paste. Zoom lang natin. So, bali dito, dahil ito na yung gagamitin, i-delete na natin itong S-brake. Ayan. Tapos, ang ipapalit ay IRF 150. So, dito tayo sa place, PSpice component, search. IRF 150. So, ito siya. Oops, hindi na kasya. Lagyan na lang natin dyan. Delete na lang natin yung mga wires. Ayan. Close na natin to. Connect lang natin siya katulad dito. Bali merong RG or resistor na nasa gate. So, place, component, resistor. Ayan. So, ngayon, place tayo ng wire. Dito. Ayan. Tama na ba? Bale, ito, alisin natin. Tapos, connect natin ito dito. Okay. Ang RGI, 10 ohms. RG. Ayan. Okay. So, ngayon, mag-add tayo ng trace. Bale, gawin natin siya sa isang plot na lang para makita na lang natin silang magkapantay kasi ganoon din naman. So, alisin natin yung current power. Yung isa ay galing sa gate, tapos yung isa ay galing sa load, which is yung R1. Ay, R load 1. Ayan. So, makikita natin, kung kinumpare natin yung result nito dun sa kanina, kumbaga, instantaneous yung pag-on niya. Kumbaga, pagka nag-on yung switch or nag-close yung switch, on agad. Sabihin, nandun agad siya sa kanyang peak voltage. Di ba?
Ngayon, dahil nung MOSFET na yung ginamit natin, makikita natin gradual yung pagtaas niya. So dahil siguro yun sa ano, kasi may iba't ibang working regions yung MOSFET. So hindi siya instantly nagto-turn on. Kaya ganyan. So ganun pa rin, makikita natin, in phase pa rin sila. Pagka naka-on yung sa load. Pagka naka-off, naka-off sila parehas. So may difference lang sila sa value kasi nga merong isang source dun sa R load tapos may voltage drop. Kaya pag tinignan natin siya, hindi siya kapantay ng 24 volts. So, ayun. So, ibig sabihin nun, kahit anong gamitin natin, yung S-break o kaya itong IRF 150 na MOSFET, para silang gumagana bilang switch. And then, kung ano yung phase nitong input, yun din yung phase ng voltage dito sa output. So magkaiba lang sila ng value kasi ito 5 volts tapos ito ay 24 volts tapos may drop kaya nagiging 23.8 or 23.9. Para sa ating conclusion, the voltage readings for both parts of the experiment share the same characteristics and behavior. The input voltage and the voltage reading across the load resistor were in phase with each other. At the time the pulse is positive for the input voltage, the voltage reading from the load is also positive. When there is a voltage reading from the load resistor, it means that the switch is in on state. On the other hand, when there is no reading at the load resistor, the switch is on its off state. IRF 150 MOSFET that was used on the second part of the experiment is commonly used on home audio amplifier applications.